Okay, oil na mainit sa kawali. Ilagay na natin yung onion. Tapos, isunod natin ang garlic. Ayan, wag nang papulahin yung ano lang. Konting ano lang. Yung tansya mong luto na may konting brown. Pwede na yan. And then, sunod na natin ilagay yung kamatis. So, ayan, halo-haloin natin kamatis. So, pag malambot na yung kamatis, guys, takpan natin para kumulong konti. Pag malambot na yung kamatis, ilagay natin yung giniling na baka or laham. Pero itong ginamit ko is beef talaga to. Giniling ko siya. Ayan, halo-haloin natin. Halo-haloin. So, dapat maputla yung karne. Yung putla na yung wala na siyang tubig. Dapat patiktikin natin maigi yung tubig niya bago natin ihahalo ang bigas at yung mga ingredients. So, ingredients muna after bigas. Yung bigas, guys, is rosemary or Egyptian rice. So, ayan guys, maputla na yung karne niya. Ayan, parsley powder. Lagyan natin ng konti. Depende sa panlasa mo guys ha. Walang yung akin walang takal-takal. Lagyan mo lang siya ng konti. Kasi tansyado ko na yung bawat niluluto ko. So, ayan, rosemary. Konti lang yan. Kasi matapang masyado amoy niyan. So, coriander powder. Konti lang din. Curry powder. Salt. Buharat. Yun yung all buharat. Ito namang huli ay beef buharat. And magic, yung seasoning, Maggi. Depende sa timpla mo ang paglalagay mo guys. Black pepper. Kung gusto mong medyo maanghang, dagdagan mo. So, halo-haloin natin. Ayan. Pag nahalo ng mabuti, ilagay natin sa gilid yung mga 2 to 3 spoon na tomato paste or tomato sauce. So, halo-haloin ng konti hanggang sa lumabas yung mantika niya. At saka natin i-mix dun sa karne. Yan, pwede na natin i-mix. Mix. So, pwede natin ilagay yung bigas. Yung bigas, guys, hugasang mabuti hanggang sa malinaw na yung tubig niya. Yan yung rosemary or Egyptian rice. Yan yung ginagawang KUSHIARI or waraga. Yan, mix mo lang siya ng maigi. Ayan, pressed parsley, ilagay. And shabat or yung shabab na tinatawag. So, ayan na yung gulay niya guys. Yung kusa, hinati ko kasi masyado siyang malaki. Tatanggalin natin laman niya sa loob. Yung patatas, kailangan natin balatan at hugasang mabuti. Yung kusa, di na natin pwedeng balatan kasi sobrang malambot na yung loob niyan. Bubutasin lang natin patatas, kusa. Alisin natin laman. So, ito namang green pepper. Tanggalin mo lang yung dulo. Tsaka yung buto niya sa gitna. Para may space. Ayan, ganyan lang direction. Sundan lang.
So, pagtapos na lahat butasan, yan, lalagyan natin nung niluto nating giniling na baka na may Egyptian rice. So, wag mong pupunuin mabuti. Dapat 3/4 lang. Kasi umaalsa yung bigas para hindi tumapon. Bigas or yung rosemary Egyptian rice. Pwede rin yan. Dapat patayo ang paglagay sa kaldero para hindi tumapon. Ayusin na patayo. So, ayan, ganyan. 3/4 lang siya. Huwag pupunuin ng nilutong kanin at laham or beef. Ayan, ganyan paglagay para hindi siya tumapon. Lahat patayo ang paglalagay. So, ayan na siya guys. Tapos na. Ang gagawin natin ngayon is yung isasabaw dyan para maluto. So, ayan, ganyan lang. Kailangan natin ng mantika or butter sa mainit na kawali. So, lagyan natin ng sibuyas na pino. Kung gusto mo lagyan ng bawang is pwede din. Yan.
mo siya ng black pepper ulit. Tikman mo yung tubig kung may lasa. Bahala ka na, depende sa'yo kung ano panlasa mo. So, kumulo na siya. Lagyan natin siya ng parsley. Pag kumulo, lagyan mo ng siling pula or yung siling labuyo. 2 or 3. Depende sa'yo. So, ngayon, bubuhos na natin siya dun sa mga hinalera natin sa kasirola ng mga gulay na may lamang. So, guys, dapat yung sabaw niya is medyo mababa ng kaunti dun sa mga gulay. Para lubupat yung taas ng gulay. Ayan. Pakuluin natin. Tapos yung babaw, lagyan mo siya ng milk or yung mentol. Depende sa'yo, 5 or 4. Ako kasi 5 tangkay. Ayan, para mabango. Lagyan mo siyang mabigat para pag kumulo, hindi siya aangat. Kasi pag umangat siya, tatapon yung laman niya sa loob. So, sa una guys, malakas yung apoy. Pag kumulo na siya, hinaan mo na yung apoy. Lulutuin siya natin ng 2.5 hours or more than. Depende sa pagkaluto niya. Pag kumulo, hinaan